Hi guys! This is our second day here at the farm at San Benito. Magbe-breakfast tayo dito sa Alive! Breakfast! Good morning! Have our breakfast, guys! The farm at San Benito's Alive restaurant is one of the Asia's first vegan restaurants offering whole food plant-based cuisine. It's a living foods gourmet cuisine enriched in phytonutrients, enzymes, and antioxidants that nourish the body while boosting the immune system. Kasi yung mga ingredients dito ay most grown and produced from the farm. Kaya yung mga tayo, katulad natin, hindi tayo sanay sa mga healthy or yung ating breakfast is, alam natin na Filipino breakfast, dito, kung nandito kayo, ang makakain nyo lang is puro healthy food. Which is okay din naman kasi at least dito maranasan nyo kung paano talaga mabuhay na puro healthy lang yung ating kinakain. Buksa. Buksa yun. Andaan. Malaysia. Patatas at saka ano. Egg. Bulong egg. Onion. Wow! Yan. So guys, tapos na yung ating breakfast. So ito yung Alive. Alive, isa sa restaurant nila. Kahit ang kanilang comfort room, hindi ko kakalimutang ipakita sa inyo kung gaano ito kalinis at kaganda. Lahat malinis. And then, pagbukas mo ng door, diba nature? Cute. Ayan na. Puro mga organic yung mga tanim nila. Aloe vera. Ayan siya. So, let's go. Bawat square is may tanim sila na iba't ibang halaman, di ba? So yan, pasyal muna tayo before tayo pumunta sa flower. So pupunta tayo sa Mandala Flower Meditation. Cute ito pala yun. Yung sabi ko dito, Yun yung pinakamahal. Yun yung 70,000. So, pupunta tayo dito sa sanctuary. Pagod na ako. So, Palmera glass, do not disturb. Ganito, oh. Parang lahat, no? Pwede mong picturean. No? Parang hindi ka na natapos. Parang kailangan dala mo talaga photographer. Si
LiQWYD Garden. Mandala Flower Healing. Andito na tayo sa Healing Sanctuary nila. Oh, ang ganda. Na-imagine mo na ba yung picture ko dito? So, another side. Ah, meron siyang peacock. Yan, after ilagay nitong mga, syempre peanut leaf siya. Then, yan na dapat daw creative. Wait. Hindi ako tapos. Bawala ka dyan. So, ano tawag naman sa flower? Push. Security blanket lang yan. So, yan yung kanyang creation. So, yan yung creation niya. So, ayan yung creation niya. Ayan. Kasi masyadong malaki. So, pwede naman ako umattend dyan, pero yoga. So, free yan. Kasama yan sa bayad, pero sila na lang. The first posture is you apply the Pilates knuckle and let your back stomach without the mat. This first posture, so it may take a while for you to your shin bones and your calves, the legs. Peacock! Doon tayo sa falls. So, swimming time, guys! Dahil kailangan nating mag-swimming kasi ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng chance na makapunta sa resort o makapag-swimming. So, hayaan na lang natin. So, yan. Ready na ang aming mga outfit. At pupunta tayo dito sa sanctuary. Lilipat ka.
So, ayan na yun. So, ito yung housekeeping nila. So, di ba, dito kailangan tahimik ka lang. Hindi pwede dito na may lakas ang boses. Wow! So, ito siya. So, may mga ganyan siya. So, dito muna tayo para kami lang yung tao. Dito sa Secret Garden. So, dito tayo sa waterfall. So, yun na yung ating Thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!